So, ito po yung ating Y31 Vivo. So, yan, Vivo siya. Y31, and then, meron siyang 8 GB RAM and 128 GB ROM. Ayan. So, buksan po natin. So, una, makikita natin ito. Meron siyang libreng case. Ayan. Para maprotektahan ang ating cellphone. And then, nandito naman yung ito. Pag naglagay tayo ng SIM card o kaya memory card. So, ito pang open natin. And then, meron nakalagay dito. Yan. And then, ito naman yung ano naman yung I think instruction. Ayan. Okay, meron tayong ganyan, nakikita, no? And then, ang ating cellphone. So, ayan, nakabalot po siya. Kasi bago po siya. So, buksan natin. Matigas siya. I think mali. Ayan. Doon pala dapat. Saan pa dapat? Ayan na siyang matangkad. Okay, cellphone. Pinalagyan ko na siya ng protector. So, open natin. So, ito. So, ito na open na po siya. Open na pong ating cellphone. So, ito pong ating cellphone. Ayan. So, ayan.